Yun sa mana, grabe ka ng problema ha, mahigala. Ang mga tao mo mahadlok, ang turista mahadlok, ang atong OFW, lalibang kang mataymingan niya ka na sa airport mo na kuanan mo. Muratag mga kuan, ang mga bag na to, gipang putos og mga cellophane lagi pang baatan, ana. Hisos Ginoo ko. Asa man tong Sultan Duterte names be? May paminahon ta sa be? Tara paminahon ta sa Duterte be? Ama to. Kani ho? Kani. Diyan, pag sinabi ko siya gagawin ko diyan, ginagawa ko talaga. Even at the expense of sometimes. But it could be at the expense of honor or the prestige or the presidency. Wala akong pakialam. Basta ako may trabaho at gagawin ko. Yung tanim ng bala, hintuan talaga nyo yan. Unless you are ready to swallow the bullet. And I will make you do it. Kung hindi nyo alam yan, pupunta kayo ng Davao. Straight to the point. Kana o? Solve. So wa na'y tanim bala kinamdo mo, kumpiyansa kay ka to kag airport, sus Ginoo ko, kanindot sa tong airport sa Pilipinas. Relax ka ba? Ha? Labi pa tong airport Cebu may pinakanindot nga airport karon Cebu, Pilipinas. Ato ka wa ka kumpiyansa kay kanindot man gunang mulakaw ka bitaw nga di ka mapasanginlan ba? Kalisudan ng kalakihan mo bitaw nang di ka ganahan mo ngadto ng mga lugar, ato kag mga lugar nga nindot nga mga lugar okay. Pero kana mo lugar mo, taa ka ng lugar dahil nga tourist panitan ka, Hong Kong, okay na, mga Macau, Singapore na. Pero ganahan ka mo ato sa pagnindot ang mga beaches ng Colombia, Mexico, muna-una kaya maaan pa lang dito hinuog kwan. Nindot kayo mo, ato ka sa airport, wadyo kay problema dito ang imong kwan na yun, ang imong biyahe na yun na, labi pag mo biyahe ka nga, relax mo pagbiyahe, lingkod-lingkod ka dito, ato kag coffee shop kasama kay wag yun kay hunahuna nga iyay matamnan kog bala ini. Kanay mga higalang pag-solve ni Duterte crystal clear kini sa katawhang Pilipinhon. Crystal clear kini sa mga OFWs. Kita sila. Una nyo sa salamat tao na ami tatay. Muna ilang gitawag Tatay Digong. Nag-protect namo si tatay. Nga inig-abot na mo sa airport town, wa may kabalak-an taon, protektado mi. Limang ka na may galag na itanimbala mo kag gituli sa airport? Nya pangwartahon ka diha karon para ikaw nagdali-dali ka gud imong flight mo larga na ka ang eroplano. Babayad ka na, wa di ni mapasaka. Gitulis ka sa usa ka government facility, Jesus Christ.